Hi guys! Welcome back to my channel. So today, ang gagawin natin ay makeup tutorial slash product review ng Superrona cosmetic. So, rami na cosmetic ko to. So, ito-try muna natin siya mismo. So, makikita nyo na mismo at magkakaroon kayo ng idea. Kasi iba pa rin talaga yung itinatry siya mismo sa mukha kaysa dun sa swatches lang. So, sahin natin yung mga lip balms. Pero sa tint siguro, hindi muna ngayon. Yung lip balms muna, yung ito-try natin sa lips ko. Tapos, the rest ng product, amitin natin today. So, ang motif na gagawin ko ngayon, so makikita nyo naman, ayan, may earrings pa akong pagkalaki-laki na gold. So, ang gagawin ko ngayon ay parang bronzy, gold, ganon yung look. Kasi, meron kasi akong ipapakita sa inyong bagong product i-introduce since makita nyo naman sa page ko. Meron tayong mga lip balm, lip mascara, clay blush, tsaka liquid highlighter. So today, meron tayong bagong product na i-introduce ko sa inyo. Ito yung aking Illuminating setting spray in 24K gold, tsaka yung rose gold. So wala pa siyang sticker kasi hindi ko pa siya nagagawa. Kasi yun na akong mag-vlog kasi sobrang na-excite na ako ngayon. Pakita sa inyo at i-try mismo siya sa mukha ko. Kung gusto nyo pang makita kung paano lahat, kung anong swatches at kung anong itsura mismo nung shade sa mukha ko, at saka magkaroon din kayo ng idea kung ano man gusto nyo bilhin. Kasi marami dyan ang nag-aabang na hindi sila makapili kasi hindi nila mismo nakikita yung swatch. So ngayon, i-swatch ko na lang siya pero limited lang i-apply ko sa mukha ko. Yung napili ko lang na magbabagay mismo dun sa golden makeup look. Chururu. Kung gusto nyong makita pa guys mismo, full face makeup review ng Superrona Cosmetics, just keep on watching. So ngayon, makikita nyo naman, naka-foundation na ako. Cream contour na rin ako. So, isa-set pa rin natin siya ng powder contour. Introduce ko rin pala sa inyo. Meron na rin akong super brows. May kasama na rin siyang brush. Ito yung super brows natin. Ayan. Ayan. Super brown. So, gagamitin ko light brown kasi diba gold. So, gusto ko medyo light lang siya. This one retails for 139 pesos. Included na mismo yung brush. So, pomade pala to. Ayan, tignan, isang swipe ko pa lang doon. Yung mismong pomade product, kumuloy na siya mismo. So, expect nyo na hindi siya nag-match mismo sa buhok ko kasi black yung buhok ko. Pero, syempre, diba, mag-explore tayo. Gagawin ko muna yung kabilang kilay, then let's proceed na sa eyeshadow. So, ayan na, nakapagkilay na ako. Nakikita nila may pagka reddish brown siya. So, bagay siya sa mga blondina. Ayan. Meron siyang tatlong shade. Merong light brown, dark brown, and black. So, marami kayong pagpipilian. So, as of na, wala akong mapakitang product sa inyo kasi out of stock pa siya. So, next naman natin ay ang ating eyeshadow. So, I'm going to use the Morphe collaboration with Jacqueline Hill. Tignan niyo kung gaano siya kaganda. Ayan, tapos na natin ang ating eye look. So, medyo binonggahan ko siya. Naka-foundation pa lang ako, pero hindi pa ako nakapag-apply ng powder. So, ang gagamitin kong
blush ay yung bagong blush ng Superrona Cosmetics. Ito yung Super Clay Blusher. Available in 3 shades. Yung Wasted, Drunk Blush, saka itong Hangover. So, ito may pagka nude brownish siya. Ito yung texture niya. Ayan, oh, diba? So, ito, ang magiging effect nito, so, para siyang bagay na bagay ito sa summer kasi parang sun kiss ang dating ng piece ni ano. Ang bango. May vanilla. Diba? Sobrang pigmented niya. Tagay rin tayo dito sa chin. Mascara. Ito ang ating Super Wink Mascara. So, fly mo talaga siya. Ayan. Talagang i-volumize ngayong pilik mata mo, lalo sa mga walang pilik mata niya. Katulad ko, yung pilik mata ko sa taas, kasi ginupit ko siya, kasi inisip ko tutubo pa siya, hindi na pala. Pagbata pala yung ganun. Tsaka maganda yung mascara wand niya mismo kasi mas madaling i-apply. So, kapag bumili kayo ng Super Wink Mascara, included na rin doon yung Mascara Shield. So, kung gusto nyo bumili, meron din pala kaming Shopee account. So, door-to-door siya. So, cash on delivery. So, tapos na yung ating blush, mascara. Ang isusunod naman natin ay yung highlighter. Since gold ang tema, eto rin, meron din kaming spotlight liquid highlighter available in Blizzard, in silver. At ito naman, ito yung golden R. Ayan. So, gold ang shade niya. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. O, tignan niyo kung gaano kaganda yung gold shimmer ng golden R. Super gold. Mag-aaliya na kayo ang peg. So, magandang maganda to sa mga tignan niyo kung gaano ka-pigmented. Diba? So, antay. So, since water-based siya, medyo patuyuin mo lang ng bahagya, pero doon pa rin mag-stay pa rin yung kulay niya. Ayan. Tsaka mo siya i-blend. So, habang natin matuloy yung kabila, applyin mo yung ibang part ng mukha mo. So, yung silver nito or yung Blizzard, ang shade nun, so, bagay na bagay siya, parang radiant look lang, dewy look. So, parang ano siya, parang super natural looking lang, parang tinamaan ka lang ng sigat ng araw. So, ito siya ipapadpad ng ganyan. Ito yung sa taas. Sinasuggest ko na before nyo siya i-apply, hindi pa kayo naglagay ng powder sa mukha ninyo. So, since foundation pa lang to, ayan, diba? Tignan ninyo yung pagkadubi niya. So, parang siya layo pa. Pero dapat nga so, pag binlend mo siya, kikita nyo na parang natural looking lang talaga siya. Maybelline Dream para pwede na tayo mag-contour powder. So, ipapakita ko sa inyo ngayon yung swatches mismo ng lip balms natin. So, first, ito yung shade na What the Fuck. So, ayan siya. Wait lang. So, next naman, ito yung shade na Mood Swing. Ayan. So, para siyang may para siyang peach 22. Ito may orangey. So, next, ito naman ang ating shade na Barbie. Barbie. Mitch, ito yung bestseller ko ngayon. Ayan, Mitch. Then, yung shade natin na
2018. Ayan. O, diba? Maganda. So, ita-try ko muna first itong shade na Barbie. Pinaka-last, syempre, yung setting spray, yung pinakabagong product ngayon ng Superrona Cosmetics ay yung Rose Glow Illuminating Setting Spray. So, hindi siya matte, dewy yung finish niya. So, ngayon, gamitin natin siya. Spray natin siya sa mukha. So, makikita natin kung dewy effect talaga siya. So, mabango siya. Minty. At saka, amoy rose, tsaka refreshing siya sa mukha kasi 'di ba mayroon siyang may peppermint scent siya, so malamig talaga siya sa mukha. So, yun ang maganda. So, ayan. Kita ninyo, ayan, may pagka-dewy siya. So, i-zoom natin. Yan, medyo basa-basa pa siya. So, dahil meron siyang shimmer, mag-iiwan siya ng dewy effect. Bago matapos ng video, meron tayong giveaways sa inyo. So, ang mechanics lang ay tag 3 of your friends, share this video, and follow this page, and get a chance to win a Super Kikay kit. So, yung Super Kikay kit na yun, nandun na yung lip balm, lip tint, mascara with mascara shield, tsaka yung mismong clay blusher. So, may kasama na rin siyang pouch. So, kayo na mismo mamimili kung anong shade ang gusto ninyo. So, gagawin nyo lang, tag 3 friends, like this video, share this video, and like this page to get a chance to win a Super Kikay kit. So, yun lang. So, sana nakita nyo at nagustuhan ninyong itong makeup look na to. So, kahit na medyo naging exage na yung sa mata. Thank you for watching. So, hope you like this video at may natutunan kayo at nakita nyo na rin yung final swatches ng ating lip balms. At saka, ayan, may pagka-dewy talaga yung, ayan, makikita nyo dito. Ayan yung effect ng setting spray natin. Bukod doon sa cosmetics natin, meron din tayong skin kit. So, gagawin ko din siya ng separate video. So, abangan nyo lang. So, guys, thank you for watching!